Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa pagmamahal, bakit kailangan na laging may pagsubok? Hindi ba pwedeng masaya na lang tayo palagi? Pero bakit nga ba kailangan subukin ng panahon ang mga pusong ang tanging hangarin ay ang maging masaya? Ang pusong nagmahal ng isa na sa kalaunay, hindi rin pala tuloy ang magiging masaya. Hindi ko lubos maunawaan ang bawat salitang sinasabi ng babaylan. Basta ang alam ko, pagkatapos ng kabilugan ng buwan ngayong gabi, magpapakalayo na kami ni Xiao. Nilisan namin ang bahay ng babaylan. Gusto namin ni Xiao na balikan ang bawat lugar na marami kaming mga alaala. Rod, tara, balikan na natin yung mga lugar kung saan naging masaya tayo pareho habang may oras pa tayo. Wika ni Xiao. Oo naman. Kahit anong hilingin mo eh, susundin ko. Pero Xiao, kaya mo ba? Wika ko naman. Oo naman. Kaya ko. Tara na. Wika ni Xiao. Alam ko nanghihina si Xiao. Pero pinipilit niyang umiti upang maging masaya ako. Kaya naman ito. Marami kaming lugar na pinuntahan. Madalas na binubuhat ko si Xiao kasi alam kong napapagod na siya. At eto, halos sa buong maghapon, namamasyal lang kami sa gubat habang kumakain ng mga ligaw na prutas. Halos maubos ang oras namin sa buong maghapon. Kahit masama ang pakiramdam ni Xiao, lagi siya nangiti. Xiao, tara na sa labas ng gubat. Baka abutan tayo ng dilim dito. Wika ko. Sige, Rod. Pero buhatin mo ako. Di ko na kayang maglakad papalabas ng gubat. Wika ni Xiao. Akong bahala sa'yo, Xiao. Alagaan kita at kahit anong mangyari, di ako haali sa tabi mo. Pangako yan. Wika ko. At eto, binuhat ko na si Xiao. Naglakad na ako papalabas sa gubat habang si Xiao naman eh, nasa likod ko. Hindi na lang talaga ako makapagsalita kasi naman, si Xiao habang buhat ko siya sa likod ko, nararamdaman ko ang bawat pagpatak ng mga luha niya. Bakit ba lumuluha si Xiao? Ang hirap naman ng ganito, magkasama kayo, sabalit parang tila ba sa isang saglit ay pwedeng may mangyari. Isang pangyayaring tila ba darating na lang bigla na walang pwedeng pumigil kahit ang tadhana. Hindi ko nga din mapigilan na lumuha kasi naman, bakit ganito? Nagmahal lang naman ako pero bakit kailangan sumapit sa ganito ang lahat? Ayoko makinig sa sinasabi nila. Yung sumpa na yun, di ako niniwala dun. Basta mahal ko si Xiao at kahit anong mangyari, si Xiao lang ang pakikinggan ko. Rod, okay ka lang ba? Bakit naging tahimik ka bigla? Wika ni Xiao. Okay lang ako, Xiao. Masaya ako na nakilala kita. Sana wala nang katapusan yung lahat ng to. Wika ko. Sana nga, Rod. Tara na sa balon. Doon na lang tayo manatili hanggang sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Wika ni Xiao. Kaya naman,
Nagtungo na kami sa Balon. Pagkarating namin, takip silim na. Papalubog na ang araw. Pinagmamasdan lang namin ni Shao ang marahang pagpapaalam ng liwanag. At habang nakaupo kami, magkahawak kamay lang kami, tapos eto, lagi ako nakangiti. Sino ba naman ang di magiging masaya kapag kasama mo yung taong pinakamamahal mo? Masaya talaga ako kasi alam kong ito na yung simula ng panibagong buhay namin ni Shao. Dahil sa pagsapit ng kinabukasan, aalis na kami, magpapakalayo. Iiwanan na namin ang lugar na to kung saan magiging masaya kami sa pagtupad ng mga pangarap namin. Kapag mahal mo talaga ang isang tao, kahit may pagsubok man, kakayanin mo kasi siya yung nagbibigay lakas at sigla sa puso mo. Sa mga sandaling ito, mahigpit ang pagkakahawak ni Shao sa kamay ko. Nakatingin ako sa mga mata niyang tila ba may nais iparating. Shao, kamusta ng pakiramdam mo? Magpagaling ka ha kasi maraming mga araw ang pagsasamahan pa natin. Mga araw na magiging masaya tayo. Mga araw na gagawa tayo ng maraming masasayang alaala. Wika ako. Rod, maayos naman yung pakiramdam ko. Naalala ko lang nung unang makita kita dito. Siguro, tadhana na talagang pinagtagpo tayo. Ikaw yung nagpasaya sa buhay ko. Ikaw yung bumuo sa mga pangarap ko. At kahit magbago man ang panahon, hindi magbabago yung nararamdaman ko para sa'yo. Mananatili ka sa puso ko. Tatandaan mo yan, Rod. Kahit nasa ang panahon ka, ang puso ko ay para sa'yo. Wika ni Shao. Shao, ano ka ba? Hindi ako uuwi sa panahon ko. Gusto ko na magkasama lang tayo. Kasi alam mo, Shao, masaya na ako dito. At hindi na ako aalis sa panahon mo. Wika ako. Rod, paano kung hindi ito ang tamang panahon? Wika ni Shao. Hindi ko alam kung paano ko sasagot kay Shao. Nabigla ako sa sinabi niya. Bakit hindi pwedeng maging tama ang panahon? Shao, mahal kita. Alam kong tama yung nararamdaman ko. At alam kong ito yung tamang panahon para maging masaya tayo. Kaya huwag kang mag-isip ng di maganda, Shao. Kasi mahal na mahal kita ng sobra. At kahit anong mangyari, mamahalin kita. At pipiliin kitang mahalin. Tatandaan mo yan, Shao. Wika ako. Unti-unti ko nang nauunawaan ang lahat. Ang sumpa, ang pagdurusa. Lahat ito ay dahil sa pinagtagpong pag-ibig sa maling panahon. Mahal ko si Rod. Sa kanya ko nakita yung mga pangarap ko. Sa balit kapalit ng pagmamahal, ang katuparan ng isang sumpa. Ang sumpang magpapaluha sa kanya. Ang sumpang magkukulong sa kanya sa lumang panahon. Kung saan magdudusa siya dahil sa nararamdaman ko. Hindi ko na talaga kaya yung sakit na nararamdaman ko. Ano mang oras, ay pwede na akong bumitaw. Subalit pinipilit kong di ipahalata kay Rod ang tunay na nararamdaman ko. Pinipilit kong umiti. Pinipilit kong maging malakas. Sabi ng puso ko, kakayanin ko. Subalit ang katawan ko, tila ba sumusuko na, nangihina na ako. Ito ang sumpa. Masakit man na makitang umiiyak si Rod. Subalit kailangan niyang bumalik sa panahon niya.
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Rod na umuwi na siya. Kasi alam kong iiyak siya. Alam kong masasaktan siya. Subalit kung mananatili siya dito, mas labis na kalungkutan ang mararamdaman niya. Dahil mula sa sumpa, kung ang dalawang pinagtagpo sa magkaibang panahon ay nanatiling magkasama, ang isa ay tuluyang mawawala. At ang isa ay daranas ng walang hanggang kalungkutan. At ang sumpa ay mananatili sa susunod na henerasyon. At ang desisyon ay nasa kamay namin ni Rod. Subalit ang hirap, paano mo ba papalayain ang isang taong labis mong iniibig